Hola Marias! Welcome back to my channel. For today's video, i-share ko na po sa inyo ang aking full thoughts regarding this Xiaomi Viomi collaboration ng kanilang electric kettle and tumbler in one. If you want to know what are my thoughts about this product, then please keep on watching. Maria, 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 Maria. Today, we will be doing a quick unboxing nitong Xiaomi Viomi. Nakalimutan ko na kung ano yung full name nito, but this is a collaboration of Xiaomi and Viomi ba? Yung pangalan niya, na 2-in-1 na water electric kettle and tumbler at the same time. So, buksan na natin siya. So, meron siyang seal dito sa taas. Ito yung itsura ng packaging niya. Of course, Chinese. Hindi natin maintindihan. But I was able to view a lot of reviews of this online sa YouTube at saka sa Shopee and Lazada. So, this one, I got it on sale. If you have not seen my haul video, kasama to doon, it was 1,600. I got it for almost 1,200 including shipping. So, ito yung itsura niya. Tanggalin natin yung seal. Nakabalot pa talaga siya. And I made sure that I will be able to get it from original Xiaomi store. So, this is how it looks like inside. Yan yung box niya. Wala na siyang laman. So, meron siyang manual na in Chinese character, of course. Ayan. And then, ito yung kanyang itsura. It really feels premium. It really feels very, very authentic and original. So, meron siyang gantong sticker sa harap. Maraming imitation nito online, guys. Mas mura, 500, 400, 600. But, one of the reason or one of the way for you to check if it's original is dito sa ilalim. So, meron siyang built-in na plug. The original one is really built-in. Hindi siya sa labas sinasaksak. So, ito yung kanyang plug. Ayan, of course, it's an international plug na 3, yung pangsaksak. And then, ayan yung itsura niya sa loob. And, ito yung itsura niya sa taas. Ayan, tumbler siya. Sabi nila mas malagong, mas matagal yung init ng water. So, ayan yung itsura niya from the outside. And, later on, itetest natin siya kung gaano siya kabilis mag-init ng tubig. Of course, it's a regular tumbler, but it's a travel-friendly tumbler. Kasi pwede ka na mag-init ng tubig kahit nasan ka pa, lalo na yung mga may bata or mahilig sa warm coffee, warm tea, or anything na warm. Pwedeng-pwede to. This is 400 ml capacity. So, that is it for the unboxing. Let's proceed with the testing of this product. So, guys, susubukan na natin ngayon yung pagpapakulo ng tubig dito. Okay, open lang natin to. Labas natin yung plug. Nandito yung saksakan ko sa baba. Kasi I am currently working. Kita nyo ba ako? Ayan. And sasaksak ko siya dito. Yung pangsaksak. And lalagyan natin. Ayun, tumunog siya. Ano ba yan? Narinig nyo ba? Tumunog. Tumunog siya. Tapos, lalagyan natin siya ng water. Wala siyang laman. Ayun. And lalagyan ko siya ng water. This is very, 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 very random, no? Lagyan natin ng water. Huwag natin masyadong damihan at hindi ko naman kailangan ng mainit na tubig right now. And then, sinara ko lang siya. And, ayan, power button. Okay, nagpa-flash siya ng red kapag nag-iinit siya ng tubig. So, hold on lang. Buksan nga natin para makita natin what's going on. Uy, kumukulo na siya. Ang bilis. Wait lang. Ayun o. Oh my God, ang bilis. Although, konting-konti lang naman yung nilagay kong tubig. But that itself is a proof that it is working. Ayan. Ayan, naririnig nyo ba?
Actually, may ilaw siya eh. You know, red. Kaso pag finocus ko, nawawala. Hindi nyo na makita yung red na ilaw. Kita nyo ba? Ayun na, parang may red. Ayun, may red siya. Kumukulo na. Umuusok na. So that's the random test right now, and I'm good with that. I'll see you later if there's anything. Ayun na. Bongga tayo ngayon. Ito yung aking Viomi. Lagyan natin siya ng coffee. Actually, wala akong regular water. Medyo malamig to kasi hindi pa kami nag-refill ng mineral. So, kita nyo naman medyo malamig. So, I'm gonna add this to the coffee. And, sorry. Tapan muna natin kasi dadali natin siya sa sala. Okay, so nandito na tayo. Bubuksan lang natin to. And, i-remove yung plug. So, yung plug namin dito is universal. So, i-line up mo lang siyang ganyan para masara mo. Okay. And, ipa-plug ko na siya dito. Alright. And then, ayan, matic na siyang on. Double press para maging warm. Single press for cold. So, single press dun tayo sa baba. And then, tingnan na natin. So, starting at 1 and 10 minutes. 10 seconds, sorry. Ayan. Naririnig nyo na ba? Hindi ko pa natatanggal yung sticker kasi maingat ako maghugas. Yung loob lang talaga. Yan, naririnig nyo na ba? So, may kasama siyang ganito, yung plug. Ayan, ganyan siya naka-plug dito. And may vacuum naman siya, but it only lasts for 2 to 3 hours. It's already been 1 minute. Hindi yan, nakikita niyo na siya parang, naririnig niyo ba? Ayun. Ano nangyari? Nawala na siya. Namatay na siya, meaning, kumulo na siya. But if you want it to be continually kumukulo, press natin dito. Yan. Ibig sabihin, mainit na yung water after 1 minute. Pero, kung gusto mo yung boiling, try natin ulit. Ayan. From 0 to 50. Kumukulo na talaga siya. Wait lang. Kasi wala akong kutsara, hindi ko siya ma-check. Kung baka nasa ibabaw lang to, kaya ganyan. Hold on. Okay, so it's continually boiling. Ayan, nahalo ko na siya. Nasa first button pa rin tayo dito sa baba. Kung makikita nyo, umuusok na talaga siya.
Tanggal ko na yung mga nasa gilid. Ayan na. Ayan na, bumubula na siya. Of 2 minutes talaga bago siya kumulo. Ayan, nagfo-fog na. Yes, it is boiling after 2 minutes. So, you can just keep it boiling kung nagluluto kayo ng noodles. Pero alright, so mabilisan na review lang. Ito yung itsura ng kanyang box. Nakita niyo naman siya nung aking in-unbox. Ayan, meron siyang seal. And ito yung itsura niya sa loob. So, yung weight niya, medyo may kabigatan siya. Insert ko na lang dito yung kanyang specifics. But let's proceed with the price. So for the pricing, originally, it ranges from 1,800 to 2,500 pesos, which is 1,800 to 2,500 pesos. Depende kung saan mo siya bibilin. If manggagaling pa siya sa China, usually 1,700, 1,800 ganun yung price niya. If ever naman, on hand na siya dito sa Philippines, nasa 2,300 to 2,500 yung presyo niya. So medyo may kamahalan siya, but it is definitely a good price because it's travel friendly. It is a portable electric kettle and tumbler in one. Alright, so for the price itself, it's average. I'm giving it a 4 out of 5. Now, for the packaging or how it looks like, it's very minimalist. Itong sticker na to, natatanggal to. Ang arte ko lang, gusto ko lang lagyan ng ganyan kasi parang mauok-ok ako or OCD kapag tinanggal ko siya, or mas maganda kung tanggalin ko na lang. But pag hinuhugasan ko kasi siya, madali naman siyang hugasan kasi yung loob lang. May panglinis naman ako, ganyan siya kapag madumi. May laman siyang coffee. So, okay naman siya, madali siyang hugasan. Kasi yung rim lang, yung sa labas na kailangan mong linisin unless umapaw. So, for the minimalistic appearance, it's a 5 out of 5 for me kasi kaya ko nga siya binili kasi white siya and napaka minimalist lang talaga ng dating niya. So, that's it for the appearance. Now, for the instruction, unfortunately, Chinese yung instruction niya. So, I have to check their website and watch other reviews para lang maintindihan ko kung paano siya i-operate. So, ito yung itsura niya. Anyways, may dalawa siyang mode, yung boiling and yung warm. So, kung may coffee ka na you wishes to be kept warm, double press mo lang siya para dun siya sa taas. And if magluluto ka ng tea or noodles perhaps, one press lang and dito siya sa ilalim na ilaw. Ayan. Dito warm, dito ay boil. Kita nyo ba? Warm sa taas, boil sa baba. And then, wala nga lang siyang automatic. So, kasi nga pwede ka magluto ng noodles or tea that keeps on boiling. So, for that, I'm giving it a 4 out of 5 kasi okay lang naman sana magluto ng noodles kahit may automatic boiling. Ulit-ulitin mo na lang, diba? Yun nga lang, you have to keep an eye on this when you are boiling kasi kailangan i-press mo yung off para mag-stop siya. So, na-try ko siya kanina sa coffee and umapaw siya ng very, very light kasi nga, hindi ko nakita, hindi ko siya nabantayan. So, I'm giving it a 4 out of 5 sa functionality kasi wala siyang automatic stop. You have to manually stop it. For the content naman, it's 300 ml. So, normal 1 glass lang kasi 250 ml yun. And may maximum naman siyang indicator, 304. So, hindi ko masyadong sure kung ano yun. Pero, up to 300 siguro ml yung ibig niyang sabihin. So, now, when it comes to dishwashing, madali naman siyang hugasan kasi kasya naman yung kamay ko sa loob. And wala namang problema. Pwede rin naman yung bottle cleaner. So, 5 out of 5 siya sa dishwashing. Yun nga lang kung hindi ka mahilig sa dumihin. Medyo dumihin to. Kasi nga white. May other colors yata nito. Pero I prefer the white one. Now, for the heat retention. So, this will last or will keep your water or your coffee warm for 2 to 3 hours. Depende kung gaano katagal mo siya or kadalas mo siyang binubuksan. Open and close. Open and close. If kept mo siyang open ganyan, less than an hour, of course, kasi exposed. Pero kung sarado siya, not frequently opened naman siya, 2 to 3 hours. So, that's 4 out of 5 for me kasi hindi naman siya yung tumbler na ita-travel ko tapos iinumin ko after a few hours kasi kaya nga electric para to kept it warm. So, madali mo siyang i-plug kahit saan. So, ayun lang yung mga cons. Hindi siya automatic na nagsistop ng boiling. So, you really have to keep an eye on it. And medyo dumihin siya kapag hindi ka mahilig mag-maintain or marunong mag-maintain ng mga white products. But overall, I'm giving it a 4 out of 5. It's definitely convenient. Kasyang-kasya rin siya sa mga travel bag.
And for someone like me who always likes coffee and also yung lemon ginger tea, magandang-maganda siya gamitin kasi even if makalimutan mo na nag-work ka, long call ka, nakalimutan mo na lumamig na yung tea mo, pwedeng-pwede mo siyang initin agad-agad. So, that's it for my review of this product. I hope na-enjoy nyo tong video na to. And if you wishes to purchase this product as well, I'll put the link on the description box below. So, that's it for our quick review, and I'll see you guys on my next video. Bye! Alright guys, so as I am editing the video, I realized I did not share my best practice on washing it. So, basically, ito, kakahugas lang nito. Kanina may laman to, diba? So, ang technique lang, sabi ko sa inyo, kahit hinuhugasan ko, hindi natatanggal tong sticker na to. Kasi the technique is, kapag hinuhugasan nyo yung labi, pag ganyan siya dapat, tapos sponge dito lang. Kasi hindi ko naman nadudumihan yung ganito eh. Pinupunasan ko na lang siya ng wet wipes. And then, pag ganyan ko lang siya hinuhugasan, then, dinadalo yun ng tubig, ganyan lang din. Ganyan yung tubig. And then, pag loob naman, punasan ko muna yung labas. And then, tatapat ko siya sa running water. Kasya yung kamay ko sa kanya kasi mababaw. And then, yung sponge, ganyan-ganyan siya. Abot sa dulo. Malinis. Ayan, malinis. Walang bahid. And then, after, of course, make sure na tuyo siya. So, yun lang. Easy to maintain naman siya. So, for the maintenance part, 5 out of 5 siya sa akin. Kasi, even if hindi mo siya mahugasan agad, dahil stainless naman siya, hindi naman siya kakapit sa loob. Yun nga lang, pag hinugasan mo siya, hindi mo siya pwedeng ilagay sa lababo, itambak dyan. Kasi, mababasa yung plug niya. So, ayun lang. Pahabol lang ito sa ating review. And, again, if you wish to purchase this, wala po ako dito, percentage. It's just not, I really like this. Kasi nga, minsan long call, ang lamig na nung kape ko. Kaya, madali lang siyang initin. Again, if you just want to keep it hot, double tap dito dapat sa taas. If you want boiling dito sa baba, isang tap lang. Pero kailangan yung bantayan kasi hindi nag-automatic stop yung boil. So, yun lang. And again, bye!